Sungayan Grill. Dulo na ka? Dulo? Kaya ba? Diretso. Sige lang. Okay. Pwede man. Dito na lang. Yung may ka... For na siyang kawali? Wow. Tabangkan. Ito ba diya pag ba? Hindi lang siya isa. Tatlo sila, auntie. Dami. Shine? Di ba naning kayo street? No, she was still young. You guys were still young when you first saw each other. Ito pa yan. Kakasta tapos sa order ka pa kasta na. Oh, sige. Idali na natin ng ano, dalawa, gano'n? Oo. Dalawa, no? Dalawang 11 to 15. Or gusto mo dalawa? Yeah, I can't remember because I'm still young. I'm like 3 years old or something. Yan lang man ang jump. Siya kukuha ng toyo. Yan, dadalhin nila. Salamat. Thank you. Naiiwan yung sauce. Ay, dito mo na sa Uy. Yo. Huh? You alright, babes? You worried he's gonna fall? I think he'll be okay. Ow! Ow! Tay tayo dyan. Umpog eh. Ha? Naumpog eh. All good? Balik kami. Saan kayo pwede magbihis? Ha? Saan kayo pwede Sa kubo. Tanong mo si Uncle Constant. Bye, Kita Coco. kami. Balik din kami kagad. Sama ko lang magbihin. Yan hanggang doon. First, Neon. Picture mo kami. Ito na yung ano mo, Chi, pa-frame. Pa-frame. Anong ilan shot ba? Ewan. Ipa-frame. Ay,
ikaw na magputo. Bye-bye. Ano ba? Kasama. Pero meron siya, ano, malaki. Para ganun siya ma'am na size. Ito na po na size. Oh, no? Tingnan mo ba? Baka pang fix na lang. Tatlong parehas, ma'am. Sinigang na ilak. Ilak? Ilak. Ilak? Ano ang Tagalog nito ang pala? Ilak ang tawag sa isda na yan. It's very good. What you drinking? Of course. Yeah. It's so windy. It is windy. Random, no? So we'll remember this. Remember this like